clear. Sabi niya, ang may code tayo, code 61, low battery voltage. Dahil sa sobrang lamig guys, kasi itong reefer natin naka-start stop, hindi siya continuous. Pag na-reach na yung temperature niya, once na-reach niya, mamamatay siya. Dahil sa sobrang lamig, hindi niya mapa-start kasi nga nalulobat. Ayan i-clear natin. Kailangan natin i-jumper sa truck. Doon sa block. Pakagat natin sa block. Wala, abutin tayo ng rito. Hindi tayo alis na hindi natin na, kasi kailangan umanda rito Pati ito nalulubat na rin. Yun, subaba tayo. Jumper natin dito sa truck. Reason mo, malamig. Lamig pa naman guys. Guys, morning. Ayan, grabe lamig. Talagang hindi ko na pinatay yung truck ko. Kasi kapag pinatay ko, namamatay yung bank heater ko yung bank heater ko, nalulubat siya. Tindi ang lamig ngayon guys. Kaya kailangan mag-idle magdamag. Minus 18 degrees, feels like minus 22. Yan dito tayo ngayon sa guys Brandon nakita natin at nakita nyo dyan sa labas heavy snow. Sabi ng forecast dito sa cellphone ko, snow forecast, snow for the next hour 50. Pag alas 4 na tamang-tama, nakakuha naman na ako ng 8 hours sa off duty ko. Ayan, pwede na akong mag-drive ulit. Pero magpe-pre-trip muna ako guys. Sa mga nakasunod yan na nga, galing tayo ng New London, Wisconsin, kung saan yung huling video natin, naghugas na ako dun sa customer, which is napaka-convenient talaga After that, dumiretso ako doon sa Sheboygan, which is 1.5 oras ang drive. Nag-pick up ako doon kahapon, tapos nag-drive ako kahapon ng bagapon. Nakarating na tayo ng Canada. Andito na tayo ngayon sa Canada. Andito tayo sa truck stop. Ang load ko na to, i-deliver natin to guys sa sa Calgary. Ayan. Dadaan sana ako sa bahay para kumuha ng supply ko, pero inisip ko delikado ang kaya ayoko ng gabihin at saka yung matagalan sa karsada, kaya diniretso na ako ngayon. Minsan tinitignan ko yung forecast para alam ko kung may time akong umuwi sa bahay o mag-stay sa bahay kapag yung galing tayo ng US, kung dadaan tayo sa mismong Emerson, kasi dadaanan natin yung yung Winnipeg papuntang Calgary. Dito kasi nila kami pinapadaan sa may Emerson Dati dumadaan ako sa North Portal para mas malapit sana, shortcut yun So ayaw nila Anyway guys, punta natin sa baba bago tayo tuloy-tuloy na. Ayan, pre-trip na muna, sobrang lamig. Tsaka tayo. Tripin natin.
after that, kuha ko kape, tapos larga. Let's go guys. Ba tayo? Alright. Woo! Grabe. Snow. Pati ito, nag-lock na. Yung pamukpok. Grabe oh. Ay, namatay pala. Wala tayong ilaw. Saksak natin. Yun, may mga ilaw. Buksan ko lang doon. Oh, patay na. May diferensyang ano. May diferensyang ating sabi niya sensor. Ayan guys, pagka ganito makita natin ang reaper natin hindi gumagana. So 0 ang set point niya. Ang box 3 okay pa naman siya, kaso nga lang i-ano natin, menu, i-reset natin yung ano. Ayan, makikita na yung drop down pre-trip alarm. Select down. Ayan, nasa alarm, tapos select. Tingnan natin kung mag-start. Clear. Sabi niya, ang may code tayo, code 61, low battery voltage. Dahil sa sobrang lamig guys, sobrang lamig. Kasi ano itong reaper natin naka-start stop, hindi siya continuous. Pag na-reach na yung temperature niya, once na-reach niya, mamamatay siya. Dahil sa sobrang lamig, hindi niya mapa-start kasi nga nalulobat. Ayan oh, i-clear natin. Oh, bumalik sa ano. Select. Clear lang natin. Tignan natin kung mag-start yan. Yan, sana mag-start ka. Exit. Antayin na lang natin. Ikutan muna natin ang truck. Tignan natin kung mag-start yan. Grabe lamig. Pero kailangan natin kapanan ng trabaho natin. Ano na lang kaya kung ganito kalamig flat deck ka. Pag flat deck ka wala. Kailangan mo talagang ayusin yung trabaho mo o babain. Tanggalin natin to. Tagabal to Pag yan napuno, hindi tayo makikita sa ano, sa likod, yung ilaw natin, yung mga sumusunod na mga sasakyan. Yan. Yan guys, ang taas ng snow. Woohoo! Ito ilaw. Tignan natin kung mag-start. Kung hindi, kailangan kong i-plug. Ay, ayaw niya guys. Ayaw niya. Come on. Configure system. Masilan pa naman itong customer na to
Kailangan pagdating doon naka-on nito. Come on, tanglamig. Ay, ayaw niya. Bon. Ayaw guys, ayaw. Oh, merong alarm. Ayan oh. Come on, come on. Oh, ayaw niya talaga. Ayaw guys. Kailangan kong kailangan nating i-plug. Meron akong ano dito eh. Buti na lang connect ko sa truck. Kunin ko yung ilaw. Pati itong flashlight ng ko ayaw gumana. Namamatay, sobrang lamig. Hindi niya kayang i-handle ang lamig. Wow! Doon. Wala. Kunin natin itong oh, grabe lamig. Kunin natin to. Kailangan natin to eh. I-jump natin itong trailer sa truck. Responsibilidad kasi natin yan guys. Di pwedeng hindi natin responsibilidad eh. Tayong may dala ng trailer eh. Muna ito mga to. Okay. Sana umabot. Buksan natin. Woo! Ayan. Patayin ko muna. Off. Off muna natin. System is powering down. Oh, ito. Kailangan natin i-jumper sa truck. Pati dito pala na-snowan eh. Kaya pala. Andun yung isang black. Ayan, dun sa black. Pakagat natin sa plug. Wala, abutin tayo ng rito. Hindi tayo alis na hindi natin napapaandar to eh. Kasi kailangan umandar ito eh.
Pati ito nalulubat na rin. Yun, subaba tayo. Jumper natin dito sa ano, truck. I-jumper natin sa truck. Tanggalin ko na naman pala ito. Nag-ano kasi ito, kaya linalagyan ko muna ng tape. Papagawa ko na lang ito pagka ano. Yun. Tumula para di ka lipat. Diyan ka lang. Sana umabot. Yun, abot. Okay. So itim sa itim, pula sa pula. Kamali pa tayo eh. Oops. Yun. Okay. Pula sa pula. Itim sa itim. Tama. Para di magkamali. Yun. Tapos on natin. Come on, mag-start ka na para makapasok ako sa loob. Pagka nag-start yan, nilalagay ko na sa continuous para hindi na siya mamamatay. Tagal, sakit sa kamay. Alarm. I-clear natin muna, i-clear natin alarm. Clear. Yan. Exit. Starting diesel, come on. Come on. Start ka na. Kung hindi eh, paanduin ko muna, pa-charge ko muna.
Diyan ka muna. Puta, sakit ng kamay ko. Diyan lang muna yan guys. Grabe lamig guys, sakit na kamay ko. Huwag ko na lang mamaya yan. Ayaw mo siya mag-charge doon. Balikan natin mamaya guys. Ayaw mo natin mag-charge. Ayaw ko muna tong truck na naka-on. Maririnig ko naman eh. Eventually. Tara guys, balikan natin. Inaabot ko ng mga kulang-kulang 30 minutes para siguradong mag-turn on siya. Binaba ko kanina, pinatay ko. Tapos balikan natin ngayon. Tara. Turn on ka na. Start ka na. Come on. Come on. Come on. Bilisan mo, malamig. Lamig pa naman guys. Yun, sabi ko ng ape. Start din. Woo! Pag-start ka rin.
Nilagay ko na sa ano, programming cycle. Ilagay natin sa continuous para di na mamatay. Mawala yun, programming continuous. Yun. Woo! Ligpitin na natin to guys. Woo! Ligpitin na natin. Laki ng pakinabang din talaga nito. Bote na lang lalako. Okay. Okay, balik na natin. Ilawan natin. Yun. Yep. Tigas naman to. Oh shit. Ay, dyan na muna. Yan, lagyan ko ng tape sa kamay. Tipan muna natin. Oh, ito para hindi siya matatanggal to eh, pang suporta lang. Kailangan natin lagyan guys. Hindi pa madikit ito, basa yun. Ano pa, dumikit yata. Eh wala. Hanap ako ng paraan dyan
Talian ko yan. Oh. Alright guys, ayan. Ayan guys, umandar din. Sobrang lamig kasi. At saka naka-stop siya. Kumbaga saan naka-cycle siya eh. Pag na-reach na yung temperature, mamamatay. Tapos pagka uminit ulit, tataas ang temperature, i-start siya. Since sobrang lamig, pa ako alis guys, upahin ko muna ito. Kasi nasa Google natin sa weather, sinabi niya na mga 1 oras eh. Tamang-tamang, maya-maya konti paliwanagin natin. Ang importante, gumagana lang yung aking reefer para sa ganoon hindi bulok yung aking mga kargang karne doon. So paano guys, hanggang dito na lang no. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Yan ang buhay ng truck driver dito sa Canada. Talagang mahirap. Obligasyon mo. Siyempre nasa iyo ang load eh. Hanggang sa muli natin pagkita guys. Advance Merry Christmas, Happy New Year. Peace up guys. Thank you for watching. Bye for now. Lakai Trucker.